Magandang araw, Pangasinan! Ang Dongs Download Tayog ay bumibili ng mga disconnected Wi-Fi router ng PLDT Fiber, Globe Fiber, Converge, Huawei, ZTE router. Kaysa nakatambak at itapon nyo lang, gawin nyo ng pera. Pick up, meet up sa buong 6th District ng Pangasinan at karatig na probinsya at bayan. For more information, message us at facebook.com Dongs Download o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel, youtube.com/Dongs TV Tayog or contact us at 0991-217-3138. Maraming niyog sa masbate, kaya paniguradong madami ding suka. At ito ang suka na super proud dapat tayo sa Porbida. Ito'y gawa ng One Heart Food Products sa Villa Calmad, Madbad, Kawayan, Masbate. Porbida is a pure sukang tuba, the only coconut vinegar that brings out the best flavor of coconut, blended with different spices to make a taste very different and delightful. No preservatives. Natural tuba, the best sausawan for a perfect meal. Sausawan for inihaw na isda, kilawin, adobo, paksiw at iba pa. Porbida sa anghang, Porbida sa sarap. Porbida Pure Sukang Tuba is now available at Dongs Download, Tayog, Pangasinan. Message us at facebook.com/Dongs Download or contact us at 0991-217-3138.